Hi guys, and welcome to Just Basics, and in today's video guys, ay ipapakita sa inyo kung paano mag-block ng Wi-Fi user sa inyong Tenda RX3. So madaling-madali lang to guys, quick video lang to, pero before we proceed, you can also check out my unboxing video of Tenda RX3. May link tayo dyan sa description box. And by the way guys, meron din akong video na features ng Tenda RX3 and that's a must to watch para makita nyo ang kagandahan ng Tenda RX3 router. Okay, so itong Tenda RX3 feature na to, itong blocking feature nila, isa sa pinakamagandang feature ng Tenda RX3. So let's go ahead, pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. Okay, so start na tayo. Siyempre, dapat may access ka sa dashboard ng iyong Tenda RX3. Okay, so gawin natin ito sa computer. So mag-open lang ng browser at pumunta sa 192.168.0.1. So, yan ang IP address ng Tenda RX3 router. Okay, then mag-login tayo. Kung hindi mo pa napalitan ang inyong login, baka gusto mong panoorin yung unboxing and setup video ko, you can check the link sa description box. Okay, so pagka-login, dito pa lang sa welcome screen, pwede na tayong mag-block ng Wi-Fi user. So, i-click lang natin itong devices online. Ito ang listahan ng nakakonect sa ating Wi-Fi. Mas madali kasing i-block ang Wi-Fi user na nakakonect na sa router. Okay, dito sa Manage Device, makikita mo yung mga nakakonect na device. And dito sa right ng device, nakalagay ang Add button para mapunta siya sa blacklist. Ang mga naka-blacklist nang hindi pwedeng mag-connect sa Wi-Fi mo. Okay, so as an example, itong Poco X3 ang i-add ko sa blacklist. So pagka-click, mawawala na siya sa connected devices. Madi-disconnect siya agad sa Wi-Fi. Now, kung gusto mo makita saan siya mapunta or napunta or pupunta, punta ka lang sa Advanced Settings. Then, dito sa Filter MAC Address, andito na siya. So, naka-blacklist na siya. And then, yan. So, block na siya. Ngayon, kung gusto mo naman pag-connectin ulit itong device na ito, pindutin mo lang itong nasa kanan, yan yung basurahan na icon. So, kung naka-auto-connect yung device na yan, magko-connect siya ulit. Ngayon naman, mag-block tayo ng kunwaring hindi naka-connect sa Wi-Fi. So, medyo mahirap kasi kailangan mo malaman kung ano yung MAC address ng device na i-block mo. Okay, so let's say nakuha mo yung MAC address ng device na ayaw mo pa connect. Dito pa rin sa Filter MAC Address, ilalagay mo yung MAC address niya and then pwede mo din pangalanan. Itong example ko is Poco X3. So after typing the details, click lang itong New button. At yan, so mailalagay na siya sa mga blacklisted na device. Then, huwag kalimutan pindutin ng Save para mag-take effect at madi-disconnect na siya. So, let's say guys, mahirap mag-block pa isa-isa, di ba? So, meron tayong tawag na whitelist. So, itong whitelist naman, lahat ng nakalista sa kanya, yun lang yung mga devices na pwedeng mag-connect sa ating Wi-Fi. So, punta lang tayo dito sa Advanced Setting. Then, Filter MAC Address. Then, palitan lang natin ang mode niya sa whitelist. Now, unang may dadagdag dito yung gamit kong computer. Kasi naka-wired connection ako guys. And then, para mas madali, meron itong Add All Online Devices to Whitelist. So, lahat ng nakakonect mailalagay na sa whitelist. Then, click Save. Ayan, so ang makakakonect lang sa ngayon is yung mga nakalista or nasa listahan ng whitelist. Now, kung wala yung device, MAC address ng device dito, hindi siya makakonect sa Wi-Fi nyo. And kung may kailangan ka pang mag-connect sa Wi-Fi, pwede mo pa rin naman manually ilagay yung MAC address niya para makakonect siya. Okay, so that's it. How to block Wi-Fi users sa inyong Tenda RX3. And pinakita rin natin kung paano ang whitelist. So I hope this video helped you somehow. Actually guys, yung pag-block ng Wi-Fi users is halos parehas lang naman yung steps sa ibang router. But then, siguro sa navigation lang yung pagkakaiba nila. Ayan, so again, thank you for watching guys. Please check out other Tenda RX3 video on my channel as well. Don't forget to subscribe and leave a thumbs up on this video pag nakatulong sa inyo. And if you have any further questions or clarifications, just let me know in the comments. And yeah, kung
Kung hindi ko kayo sasagutin, huwag kayo magtampo dahil baka meron na sa video na ito. If not, I'll do my best to answer your questions. Alright? Thank you for watching and see you on my next video, guys. Bye!